Diyan ko na yung sarili ko. Tayo mo naman ako. Joke lang. Oh. Ayan. Hindi, parang naglalaro ka lang. Para lang. Ano po, pakita ko sa inyo yung ginawa ni Kuya Arnel. Malagpupuro na si Kuya Arnel dyan. Ito yung wrap pa siya. Wrap. Magiging ganyan na siya. Makinis. Yung ginawa. Ano po, tapos na. Tapos na po yung ginawa ni Kuya Arnel. Tingnan natin. As tayo. Ayan po. Kinis na. Ilalim. At yan po, dating vlog pa rin. Pagpapatuloy natin. Maghalo kami ni Tilo ng pangalawa. Ito yung una. Tapos na. Bali, nagtanong muna kung ilan yung haluin ulit. Sabi niya pala dalawa. Yung dalawa. Magdala pala tanggalin ko para di ma-lumihan. Dito na pala. Ano lang. Abay, bili tayo may ginamit. Ito na yung pala na isang ginagamit ko, Lo. Wala na ba na dalawang kilo dyan? Ha? Katungin ito mas pagkawa. Baga. Pahinga muna. Di, ito na lang. Kasi yung nakasako, huwag na natin galawin. Binuksan. Para bukas ito, baka malagyan pa ng mga bato. Wala naman kung bukas ha. Ayun nga pala. Yung siya doon eh. Di siguro kami yung tubig dito. Kumukulunan ka namin yung tanong. Lahat kami. Kaya nga bumili ng muna. Dati hindi mo. Ito kung kailan ito magawa. Baka kasi hindi na sa kami ito yung nalagyan. Baka. Ilan na yun? Dalawa na no? Lalo pala ito pag nakikita ha. Ito lang yung dito. Ano ni Kulo? Lo! Gusto mo na po? Nagdag tapos lumayas. Hindi wala na. Mainit sa nanonood. Ano mga kauray? Tapos na. Nagis na. Tapos sasalin dito para makapagsain. Yung buto-buto ang kanin mo, malambot na. Ano? Ha? Yung buto nga. Oo. Kaya mo kuya ito. Yung tingnan natin bidang umalambot na. Sabi ko, yung buto-buto, ang namin niya umalambot na. Ayan. Isilin mo kuya. Isilin daw. Ano ba yan? Matigas na. Malambot. Pagti lang. Ikaw mo lang direktor niyan. Sisilaw ka eh.
Eh, pagtago. Malambot na. Oo, okay na yan. Tiwala lang. Tiwala. Biyak na kami. Nick. Parang yung gas namin di naaabot ah. May siguro din. Okay, ayan. Bulan natin dito. Oh! Bulan. Ay, ano? Amo talaga ay! Amo. Amo. Wala ko amo. May kapalit na At ako dyan. lagay na ang sitaw. May kapalit na akong magluto. Galing pala magluto to. Yan, pinubigan na yung ano, yung pangalawang halo. Ito yan mamaya. Tapos ko Arnel ay patuloy pa rin na nagbabras. Pinipinis na talaga. Grabe. Init. Grabe yung init. Ganda ng langit. Ganda ng langit. Parang ikaw. Magsasain na to. Grabe, panalo. Panalo. Grabe yan pag-isunan. Ako binuli ni Kuya Puloy. Dali ka naman ng hero ah. Pang-apostado, bata. Nga. Ha? Hindi. Hindi na mag-awarag-warag si gamit. Okay, dilo. Ayun po, nagsimula na si Arnel dito sa kabila. Ito tapos na. Pakinis na.
Hindi ko alam kung saan tayo ipoposisyon ngayong araw. Kasi bago kami nag-start, nagtatanong ko na ako kung saan ako magpaplano yung gagawin ko araw. Yung ma-assign na gawain. Yun lang po yung vlog natin. Yun yung panonood. At tadaan sila sa araw ng Sabado ngayon. Ito pong halo. Tumakbo? Po, kain po tayo. Yung sarap ng ulam namin ngayon, no? Sinigang. Siyempre salamat sa mga sponsor nagbibigay ng aming pagkain. Ayun. Ano tol? Sarap. Pag ganito yung ulam, siyempre bawi tayo sa lakas. Salamat po talaga. Thank you. Thank you very much. Kain tayo. Thumbnail. Tumbling! Tumbling. Daw, tumbling. Tumbling nga! Yan na lang. Ang na, baka hindi na nakadress si Chin Chin. Ang gubat mag-gari. Ay, kaar ka rin. Sige daw. Ayaw ka na. Ang na? Yan ko na yung sarili ko. Tayo pa naman ako. Joke lang. Yan. Hindi, parang naglalaro ka lang. Baka lang. Mabagayan sa gigibon na puto-puto. Ngayon, train, hinila na. Anon! Pagin doon! Ano yung nag-vlog si Kuya Karot na? Oo. Patay man yung ano? Patay mo yung... Cellphone. Yung cellphone. Yan. Salamat. Salamat.
Kaya mabukas ng balay yan. So, hintayin natin yun. At para mabuhay natin para pura na yung pababa. Napanood mo na yun, Lo. Ang video na yun, Lo. Ite, ako. Malapit na. Ilalim na. Pinakamahirap na lahat. Pinakamahirap ng lahat. Hidir. Overheat. Doon ako nang iinit. Overheat. Overheat. Overhead. Hit. Ganda na. Ganda na.
tol. Hmm? Ano na? Ganda na. Basta-basta. Mula ka din. Sarap mo ba dito sa libutan nito? Ito. Tatanggal mo pa sa nalila. Oh, Ito ang gawa. ito tubig tol. Oh? Tubig. Sino na? Ha? Ano na? Ano po, pakita ko sa inyo yung ginawa ni Kuya Arnel. Malagpupuro na si Kuya Arnel dyan. Ito yung wrap pa siya. Wrap. Magiging ganyan na siya. Makinis. Yung ginawa nung mga isang araw. Ito kahapon. Pupuro. Siguro kasi ito. Hmm? Tapos dito yung... Pwede ito po sana? Mahirap mga kantuan pag ganito. Malupit.
Sunod din ito na, babanatan niya. Alright, nakantay-kantay na pala tuloy. Mamaya babarahin mo. Yan, sa ilalim naman yung binabanatan ni Ernie. Sarap na yung sila. Sarap pala yung Oo. pinapalatan. Ilalim na po. Maghapon. Mahirap kasi ito yung pinang mahirap. Mahirap pa yun. Ayun, alos ano po, alos lahat na to. Lahat na. Iiwanan. Paplansya na po. Pinaplansya na. Dapat binabrasa na ni Arnel para kuminis na. Minis na nga. Isang buka. Dapat tapos na. Tapos na po yung ginawa ni Kuya Arnel. Tingnan natin. As tayo. Ayan po. Kinis na. Ilalim. Biga. Tapos na. Ganda. Kinis. Okay na, okay na. Oh. Ganda na ng yung biga. Ay, dyan pa pala. Wala pa. Ayan. Dito tapos na. Ayan. At yun po. Hanggang dito na lang ulit yung vlog na to. Pagtatapos ng biga dito sa gitna.
Ito yung pagtatapos ng biga. Yan po, hanggang dito ng vlog na to. Maraming salamat po. At sana po patuloy nyo yung suportahan ng vlog namin. Bawat vlog ng Team Paway. Thank you po sa inyong lahat. At sana po, huwag tayo mag-isip ng patalastas. Yan po, bye-bye. Ingat po tayo palagi. Love you all. God bless you. Alright, ayos yung sombrero. Bye-bye. Yeah, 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 yeah.